si Emang Engkantada at ang Tatlong Haragan. Kwento ni Rene o Villanueva, Guhit ni na Alfonso Onate at Wilfredo Pollaro. Inilambag ng Adarna Publishing House. Tinig ni Kinang Nunial. Ito si Emang Engkantada. Siya ay may pambihirang galing. Maganda ang kanyang bakuran. Maraming prutas at gulay. Maraming ibon at hayop. Malinis ang hangin at tubig. Ito naman ang Tatlong Haragan. Sipat kalat ay hari ng basura. Kalat dito, tapon doon. Ito ang ugali niya. Si Pol-Putol ay kaaway ng mga halaman. Putol dito, punot doon. Ito ang libangan niya. Si Paswaldas ay reyna ng aksaya. Aksaya sa tubig, waldas sa kuryente. Ito ang gawain niya. Mga salbahe! Wala na kayong ginawang mabuti! Galit na galit ang mga tao sa Tatlong Haragan. At hinabol ng mga tao ang Tatlong Haragan. Nakarating ang Tatlong Haragan sa magandang bakuran ni Emang Engkantada. Ang sarap sirain, sabi ni Pon. Sige, sirain natin, sabi ni Pat. Sirain natin ng todo, sabi ni Pas. Dumating si Emang Engkantada. Binawalan niya ang Tatlong Haragan. Tumawa lamang sila ng tumawa, habang sinisira ang magandang bakuran. Nagkalit si Emang Engkantada. Dapat kayong bigyan ng aral, sabi ni Emang Engkantada. May dumating na malakas na hangin. Umikot ang malakas na hangin sa Tatlong Haragan. Nahilo ang Tatlong Haragan. Napunta si Paul sa isang lugar na puro buhangin. Walang halaman sa paligid. At mainit ang sikat ng araw. Ang lugar ay parang isang disyerto. Naghanap ng puno si Paul para sumilong. Walang puno sa paligid. Ganito pala pag walang halaman, sabi ni Paul. Nauhaw si Paul at naghanap ng tubig. Walang tubig sa paligid. Ganito pala pag walang puno at tubig, sabi ni Paul. Gusto ko ng puno. Gusto ko ng tubig. Maawa na kayo, sabi ni Paul. Napunta si Pat sa tambakan ng mga basura. Mabaho at madumi sa tambakan ng mga basura. Maraming langaw, ipis at daga. Malalaki ang mga langaw, ipis at daga. Hinabol si Pat ng maraming langaw, ipis at daga. Takot na takot si Pat. Ganito pala pag masyadong marumi, sabi ni Pat. Ayokong kainin ng daga. Ayokong magkasakit. Iligtas ninyo ako, sabi ni Pat.
napunta si Pa sa isang madilim na syudad. Puro usok sa syudad. Payat na payat ang mga tao. Naghanap ng ilaw si Pas. Walang kuryente. Naghanap ng gripo si Pas. Walang tubig. Mamamatay ako sa usok at dilim. Mamamatay ako pag walang ilaw at tubig. Maawa na kayo. Sabi ni Pas. Hindi na po ako magkakalat. Sabi ni Pat. Hindi na po ako maninira. Sabi ni Paul. Hindi na po ako mag-aaksaya. Sabi ni Pas. Maawa na po kayo. Maawa na po kayo. Maawa na po kayo. Sabi ng tatlong haragan. Naawa si Emang Engkantada sa tatlong haragan. Kailangang matuto kayong maglinis. Kailangang matuto kayong magtanim. Kailangang matuto kayong magtipid. Sabi ni Emang Engkantada sa tatlong haragan. Tumulong ang tatlong haragan kay Emang Engkantada. Naglinis ng bakuran si Pat. Nagtanim ng halaman si Paul. Nag-igib ng tubig si Pas. Tuwang-tuwa si Emang Engkantada sapagkat nagbago ang tatlong haragan. Si Emang Engkantada at ang tatlong haragan.